Hello guys. Ito na yung alimasag guys. Andun lalaki guys. So, yan mga mix. Ang alimasag, ang tataba, ang gata. Purong gata guys. At kalabasa. Yan o, kalabasa ang ihahalo natin. At yan guys o, lemongrass. Sibuyas, bawang o. Ikado natin. Yan mga kamix. Yan na ang ating alimasag. Ginataang alimasag with kalabasa. Yan guys o. Ang ating lulutuin for today. Ang ginataang alimasag with kalabasa. May alagi pa yan guys. So, yan guys. Yan. Mamaya-maya na lang guys. Yan guys. Ang ating gata guys. Yan guys. So, ilagay na natin yung alimasag guys. Yan. Pakuluan muna natin ang alimasag mga kamix. Lutuin muna natin yan. Yan mga kamix. So, ang ating alimasag. Yan mga kamix. Pakulo-kuloin muna natin yan mga kamix. Para maging okay ang ating limasag. Para lutong-luto siya mga kamix. Yan o. Yan. Hintayin natin kumulo mga kamix. Para lutong-luto ang ating limasag. Kaya inuna muna natin. Mamaya na lang. Mga kamix. Nakulo na ang ating limasag. Yan mga kamix o. Kulong-kulo na siya mga kamix. Yan. Matitikman na natin. Lagyan na natin ang lemongrass mga kamix. At ating ang mga ricado. Yan. Para maglasa na yan sa alimasag mga kamix. Yan o. Imikos-mikos na natin yan mga kamix. Yan. Lutuin na natin ang lutuin yan. Ating alimasag. Pakuluin na natin ang pakuluin yan para mangamoy na ang lemongrass mga kamix. Yan. Yan na ang ating ulam for today. Ginataang alimasag with kalabasa. Yan. Mikos-mikos na yan mga kamix. Yan. Para maano natin ang ating alimasag. Malutong-luto siya mga kamix. Yan. Yan mga kamix. Lutong-luto na siya. Yan mga kamix. So, kulo-kuloin na lang natin ang masyado yan para paglagay natin ng kalabasa, okay na siya. Luto na siya. Madali lang naman ang kalabasa mga kamix. Yan o, nakulo-kulo na siya. Yan mga kamix. Yan, kulo-kulo na ang ating alimasag. Yan. Ang masarap sa alimasag mga kamix. Ihalo natin sa kalabasa. Yan. Mga kamix. Lutuin na natin yan. Hanggat maaga pa. Yan o. Nakakulo-kulo na ang ating alimasag. Yan o. Pakuluin na natin. Pakuluin yan. Para malutong-luto na ang ating alimasag. Yan o. Yan mga kamix. Ang ating alimasag. Nakulo-kulo na. Dire-diretso na yan mga kamix. Yan o. Para maluto na natin yan. Yan o mga kamix. Ang ating ulam for today ay ginataang alimasag with kalabasa. Yan o. Yan na mga kamix. Yan na lang yan mga kamix. Kami, kulong-kulo na yan mga kamix. Yan. Yan mga kamix. Lagay na natin yung kalabasa mga kamix para maluto na yan. Yan mga kamix. Pakuluin na natin masyado. Maya na lang. Yan mga kamix. Tinakpan natin para mabilis kumulo. Yan.
Kulong-kulo na siya mga kamigs. Yan o. Nakulo na ang ating niluluto. Yan. Kamigs. Tingnan mo pa lang parang ang sarap-sarap na mga kamigs. Di ba? Yan. Lutuin na natin ang lutuin yan mga kamigs. Para matikman na natin kung anong lasa niyan mga kamigs. Yan o. Grabe mga kamigs o. Naninilaw tayo sa ulam ngayon. At kulay orange. Yan o. Kulo-kulo na siya mga kamigs. Mikos-mikos na natin yan mga kamigs. Para matikman na yan. Anong lasa ng alimasag. Yan mga kamigs, hindi ko muna inalis yung likod niya. Kasi yung masayang yung taba niya sa may likod. Yan mga kamigs, nakulo na siya. Yan. Yan na mga kamigs. Lutong-luto na siya. Yan o, ang ating ulam for today. Ginataang kalabasa. Alimasa. Baliktad. Pastilan. Alimasa. So weird. Yan guys. Yan ang ating luto for today. Ginataang alimasa with kalabasa. Yan no. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Maya-maya na yan. Madali nang maluto yan mga kamigs. Yan no. Yan, maluluto na yan mga kamigs. Yan, lapit na. Kunting tiis na lang. Makakaya na. Maya-maya na lang mga kamigs. Takpan muna natin. Yan mga kamigs. Tanggalin na natin yung takip na yan mga kamigs. Yung kulong-kulo na siya. Yan, kunting tiis na lang mga kamigs. Makaluto na tayo ng ginataang alimasag na may kalabasa. Oh, yan sarap na sarap pa naman yan mga kamigs. Kasi kalabasa tapos alimasag pinaghalo mo sa gata. Wow, sarap niyan mga kamigs. Sabi niya ni Boy Tapang, ang sarap. What? What the fuck? Yan mga kamigs. Kunting tiis na lang mga kamigs. Makaluto na tayo ng ulam natin. Diba? Ganyan lang kasi mga kamigs ang pag-ano natin sa pagluto. Dapat kahit paano masarap din naman. Yan mga kamigs Yan ang ating luto for today mga kamigs. Boss over lang tayo mga kamigs. Nalubat yung yung microphone kaya ganito. Yung mga kamigs. Kunti na lang ang kanyang sabaw mga kamigs. Yan o. Malapit nang maluto yan mga kamigs. Ang ating ginataang alimasag na may kalabasa. Yan o. Yung kulong-kulo na siya mga kamigs. Nangangamoy na ang kanyang lemongrass. Ang aroma niya ng lemongrass mga kamigs. Nangangamoy na At yung kalabasa, sarap pa naman yan sa alimasag guys. Marami na naman ang kain natin ito mga kamigs. Wow. Yan o. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Yan. Ang ating luto for today. Ginataang alimasag. Yan. Lagyan natin ng asin mga kamigs. Para matabang-tabang pa. Yan mga kamigs. Yung magic natin dyan. Para ilagay na natin yung ating gatang puro. Yan mga kamigs. Malapit yan. Lagay na natin ang purong gata. Yan mga kamigs. Yan.
Ang purong nating gata na nagpapalasa sa ating lutong gulay. Ayan, no? Yan ang magpapasarap ng gusto sa ating alimasag, mga kamix. Ang ating purong gata. Yan. Kunting oras na lang yan, mga kamix. Maluluto na yan. Lutong-luto na yan. Ang gata na lang ang ating lulutuin dyan. Yung purong gata. Para mas lalong sumarap siya, mga kamix. Ayan, mga kamix. Tawtawin natin, mga kamix, para hindi mabuo. Lasa natin. Sarap, mga kamix. Ang sarap na, mga kamix. Tikim pa lang yan. Yan. Kamix, oh. Mikos-mikos na natin yan. Yung ating ginataang limasag with kalabasa. Yan mo. Ang sarap, mga kamix. Yan. Ang ating kalabasa. Lagyan natin ng konting asin, mga kamix. Kasi mudo matabang-tabang pa siya. Yan, mga kamix. Tawtawin natin. Yan. At yan. Tawtawin lang natin, mga kamix. Yan. Ganyan, mga kamix, oh. Para hindi mamuo yung ating purong gata. Guys, oh. Ang taba ng ang alimasag, mga kamix. Yan. Yan, mga kamix, oh. Tikman na natin yan. Wow, ang sarap, mga kamix. Nice. Yan, mga kamix. Kunting mikos-mikos na lang, mga kamix. Makakaluto na tayo ng ulam. Yan, oh. Kunting kulo na lang yan, mga kamix. Ang ating ulam ay nakaluto na naman tayo. Yeah. Mix, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga munting vlog. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. More video po. Thank you. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bye-bye.